Lumahok sa reading caravan na ginanap sa San Fernando City, La Union ang learners mula sa iba't ibang paaralan sa lungsod. Naimbitahan din maging ang piling learners mula sa Urdaneta City, Pangasinan. Naaliw ang mga bata sa puppet show na bahagi ng storytelling. Pagkatapos ng pagkukwento sa puppetry session, nagkaroon din ng iba pang aktibidad ang mga bata kung saan gumawa sila ng kanilang mga colorful markers na magagamit habang nagbabasa. Aktibidad ay sa pangunguna na rin ng City Library ng San Fernando. Creative designs para sa ating bookmarks. And then, iikot po. Natuwang din ang Department of Education. Ni Villanueva at guhit ni na Alfonso Oñate. Ang mga aktibidad ay paraan lamang umano para lalo pang maikayat ang mga bata na mahalin ang pagbabasa ng mga libro. Mahalagang pagbabasa dahil dito makikita ang tunay ng kahalagan ng mga libro. At the same time, dito makikita at paggawa ng bookmark. Anong kulay ng bookmark na ginawa mo? kung paano maging matagumpay ang Kulay isang bata. yellow. Isa sa mahilig magbasa ng libro si Rian Marley, 6 na taong gulang na learner ng Dalangayan Elementary School. Sa murang edad, alam na umano niya ang kahalagahan ng pagbabasa. Mahalaga kapag nagbabasa kasi mas nakakatulong to sa mga bata. Dahil? Mas importante po magbasa. Katuwang din ng City Library ang Rotary Club of Metro San Fernando City, La Union na nag-sponsor ng pagkain at kits sa mga bata. Isinusulong din ang pagbabasa ng libro sa panahong uso na ang mga gadget. Joan Punsoy, Balitang Solid North.